Kapangpangan food trip sa legendary restaurant. In this video, samahan nyo na naman ako mag-food trip sa isang sikat, OG at legendary Kapangpangan na kainan dito sa SM City. Nag-offer lang naman sila ng pangmalakasang masasarap at authentic Kapangpangan dishes at di nyo na kailangan pumunta ng Pampanga kasi nandito lang naman sila. Akalain yung meron silang ultimate palabok Kapangpangan, boneless bangus, mga crispy linamnam, lechong kawali, mga seafoods, adobo, menudo, pochero, kare-kare, fresh lumpia, at marami pang iba't ibang Kapangpangan specialties lang naman. At syempre ngayong araw ay matitikman din natin ang kanilang pangmalakasang bilao na may iba't ibang klase ng Kapangpangan dishes ang inilalagay. Oh my! At dito talaga ako natakam sa kanilang napaka-presentable na paraan sa pag-prepare ng kanilang family bundle or salo-salo bilao. At halos lahat ng mga Filipino favorites natin ay nandito na talaga. Saan ka pa? At lahat ng ito ay naging posible sa legendary na si Mama G. Ay bali nandito pala tayo sa OG at legendary Kapangpangan na kainan, si Mama G Restaurant dito sa SM City Food Court, ground floor ng SM City Cebu. At sila lang naman ang isa sa mga pinakaunang food stall na nagtayo dito sa SM. Yes, talaga naman legendary na sila, nagbibigay ng Kapangpangan saya for over 30 years na. Oo, 30 years na sila dito at hanggang ngayon authentic at nandoon pa rin ang Kapangpangan specialties at paraan ng pagluto lang naman. At dahil gutom na ako, order na tayo ng kanilang special palabok at ang mix salo-salo bilao nila. Tignan natin paano ginagawa. Siyempre, prinito na ang bangus, nilagyan ng garlic at nilagay sa bilao. Next, ang pusit. Wow! Crispy shrimp ukoy, ang putok-batok na lechon kawali na chinap at nilagay sa bilao. Tocino, abay syempre itlog maalat na may kamatis, embutido at sara. Whew! Sa wakas tapos na. Ay, ang ganda. At syempre sa palabok lang naman, noodles, sauce, mga meat toppings, chicharon, roasted garlic, sibuyas dahon, itlog, kalamansi at partner ng bread. Oh my God! Tara, atak muna. Inuna natin palabok nila. Mix muna at subo na ba? Sarap talaga ang Kapangpangan, palabok, ang linamnam, ang lasa, garlicky, meaty flavor. Next naman ang Kapangpangan dinuguan na sobrang chunky at creamy lang naman. Lagyan natin ng konting meat. Ayun, tingnan mo. Nilalamon. Medyo close up mo. Grabe, ang sarap, ang linamnam ng kanilang dinuguan. Ibang-iba talaga, ang daming mga lasa, daming mga flavors inside. Sourness, nandun, not so salty but very sweet. At ganda ng combination ng chunkiness ng meat at ng lapot ng dinuguan. Perfect na perfect sa puto na to. Ay, lastly, kanilang bilao. Dire-diretso na tayo ha. Namang mata. Ito ang food na may mga laman loob. Kunin muna natin ang skeleton. So, ganito. So, para ultimate na bite natin ito. So, saw mo yan dyan. Yan. Para magiging saucy. Ang sarap ng steak, grabe. Napakalinam na nasa loob nito, mga spices, napaka-perfect. Tumuos talaga ng squid meat. At ang lambot ng squid niya, not so hard. Okay. Next. Titingnan natin ang kanilang shrimp. Look at that. Ang laki. Mas laki pa sa aking palad ng aking mga kamay. Gagawin natin parang sandwich. Try natin. Ang sarap, grabe. Grabe, ang sarap. Ang crunchy, ang manamis-namis ng konti, ang crispy. Ang lasa ng pagka-breading. Goodness. Ito na perfect. Sausaw mo dyan. Grabe, ang sarap.
vinegar nila. Garlicky, peppery vinegar. Masarap, perfect dito sa okoi or shrimp na torta. Okay. Next, tikman natin ito. Close up na ni Mami. Napaka-crispy, napaka-crunchy, shrimpy, sweet, at perfect na perfect sa kanilang garlic, peppery vinegar. Of course, next, ang titikman natin yung ultimate lechon kawali. Look at that. So pag lechon kawali ng Kapampangan, ang sarap talaga at malasa. Sabi daw nila, ito ang isa sa mga pinakasarap o pinaka-specialty ni Mama G. Sausaw natin sa ultimate na suka nila. Parang hindi ko ito malaman lahat, pag isa lang. Left side. Gago, ang sarap. Ang crispy. Grabe, ang sarap ng isipata. Ang lasa. Napaka-crispy yung skin niya part. Ang lasa ng isipata at ang lambot. Not so lambot, pero ang sarap ng isipata. Grabe. Okay, ito na naman ang kanilang ultimate tocino. Look at that. Masarap talaga ang tocino ni Kapampangan. Malinam na. Ang daming spices na nilalagay talaga nila usually. Sarap na ito. Let's try. Grabe. Ang sarap. Namis, lambot, meaty. Wala masyadong fat. Next, ito ang kanilang itlog maalat. Pag Kapampangan talaga, mahilig talaga sa mga itlog maalat. Lalo na bilang isang condiment or mix sa mga other mga pagkain. So, bite lang natin ng konti. At syempre may pahabol pa na giant torta from Andy King's Cakes and Pastries na not your ordinary torta. At grabe ang yaman ng ating experience dito sa legendary Mama G Restaurant. Ay abay talaga naman literal na anyaman at sobrang daming mga linamnam at lasa at level up pa ng mga Filipino dishes. Nga lang ang meron sila. Paborito ko talaga ngayon ang kanilang palabok, walang kupas at dati pa yung masarap talaga hanggang ngayon ba. Syempre super must try talagang kanilang boneless bangus. Grabe, sobrang sulit ang kanilang bilao or salo-salo bundle. At ayun naman, lahat naman siguro ay panalo at punta na kayo dito pagkatapos nyong magbudol sa SM, no? Ay maurugod-ugod, sige bye.